Ako po si Teacher Art, isa po akong pintor, isang artist. Ang ituturo ko sa inyo ngayong araw na to ay paano magkulay at mag-sketch ng isang bulaklak. Okay, magsimula tayo muna sa isang circle. Kasi ito 'yung gaano ka ano ang size ng isang bulaklak. Okay, so ang pangalawa is mag-sketch din tayo ng isang circle sa gitna. Dito natin ma-determine o malalaman kung gaano kalaki yung bulaklak na gagawin natin. So, unang-una, gumawa tayo ng isang bilog. Patapos may isang bilog ulit sa gitna. So, para malaman natin ang mga sizes ng kanya mga petals, maglagay tayo ng lines na ganyan. Para magkaroon naman siya ng balance. Okay? So, magsimula tayo sa mga ganyang mga lines. Pagkatapos niyan, saka natin i-outline yung petals ng bulaklak na gagawin natin. So, ganun lang. Huwag masyadong straight yung mga lines para medyo may kunting grace naman yung petals. Okay. So kung makita nyo, makita nyo yung proportion ng mga petals, hindi sila gano'ng magkalayo. So ngayon, ang gagawin natin, ang pagkukulay na naman. Katulad ng tinuro ko sa mga nakaraang mga videos, mayroon pa rin tayo mga dark tone, mayroon mga mid tone o light tones din. So iba-iba. So paano to gagamitin? Malaman nyo to ngayon sa ating, habang magsimula tayo sa ating pagpipinta. So, simulan na natin. Magsimula tayo ng kulay na red dito sa baba. Pagkatapos, maglagay tayo ng yellow. Ngayon itong kulay na yellow at sa red i-blend natin. Patapos, linisan ang brush. Magdagdag tayo ng yellow. Tapos, magdagdag tayo ng mas lighter na yellow sa taas. Tapos, linisan ang brush. So, ang tanatawag nito ay dry brush painting. I-blend yung dalawang yellow. Katulad ng ginawa natin kanina sa red at kami saka yellow Ngayon, para magkakaroon ng tinatawag nating medyo textured or design ang bulaklak, pwede natin gumamit tayo ng manipis na, manipis na brush. Pwede natin iangat konti yung mga, yung habang basa pa yung red, pwede tayo magangat dito ng mga lines para magkaroon ng texture yung o lines, o design. So, gamit yung ilalim ng brush, yung baliktad na brush, pwede tayong gumawa ng mga dots para kasama na rin sa design. Gamitin natin yung light yellow. Ilagay natin doon sa mid yellow. Mid yellow. Okay. So ngayon, ituloy natin. The same process. Maglalagay pa rin ulit tayo ng red sa baba. Every time nagpapalit tayo ng kulay, kailangang linisan ng brass ng maigi. Tapos pwede nyo na ipahid yung brass sa inyong basahan. Para i-dry brush natin yung red at saka yung mid-yellow. Then, linisan ulit yung brush. Gagamit tayo ng mas lighter na yellow. So kailangan medyo tatlong pa, tatlong patong yung tatlong coating yung mga kulay. Hindi lang isang pahid kasi maging maputla yung painting ninyo, ang kulay. Hindi isang maging matingkad. Okay, linisan ulit ang brush sa basahan. And pwede na lang siyang i-dry brush ulit. I-blend yung mid-yellow at saka yung lighter yellow. Katapos katulad ng ginamit process kanina kailanating e maglagay tayo ng line Asa kayong mga Dots. Gamitin niyo yung ilalim ng brush niyo. Baliktarin niyo yung brush. Same process, sinisa ng brush. Gamit, gamitin ulit yung dry brush technique. So, i-blend yung red at saka yung mid-yellow. Para lumambot yung line between yellow and red. Pagkatapos, gamit tayo ng lighter yellow, mas brighter yellow. So, itong ang tandaan ninyo para mag-blend, mag magiging soft yung pag ng dalawang kulay, gumamit palagi ng dry brush. Tanggalin yung pintura sa brush, pakatapos e-blend. Ganon pa rin. Gamitin natin yung isang malipi, mali, uh, pointed na brush para magkaroon ng line. then, lagyan natin ng konting design. Dito, kung gagamit tayo ng dark na dots dito sa red, hindi natin makikita. Kaya ang ginamit natin, medyo lighter. Pareho lang ang proseso na gagamitin natin. Pwede kayong gumamit ng ibang kulay. Basta tandaan nyo, mayroong dark tone at saka mayroong light tone. Ang light tone na ginamit ko dito, dalawang klase lang sa yellow. Mid yellow at saka mas brighter yellow. Kasi so huwag kalimutan ang dry brush technique. I-blend sa kayong yellow sa brighter yellow, tapos yung line na design. ituloy lang natin hanggang matapos nating kulayan ang buong bulaklak. Okay, so pagkatapos, gamit ulit tayo ng dry brush technique. Linisan yung brush, pagkatapos, i-mix. I-blend natin yung yellow at saka yung red. Then huwag kalimutan, mayroon pa tayong isang kulay na mayroon siyang brighter yellow. Then, i-blend ulit natin gamit ang dry brush technique. Ang lighter yellow ang at saka mid yellow. So, ganun, malambot siya. So, huwag kalimutan yung line na design. At saka yung dots na design natin para hindi magiging flat yung surface ng ating bulak ng petal. The same process. Huwag kalimutan. Bread ulit sa baba. ulit sa baba. light yellow. So, di ba? Madali lang kung alam nyo kung anong gagawin nyo. Sa saka yung dry brush technique, linisan yung brush. sa kanyo i-blend yung dalawang kulay. Kailangan malinis yung brush. Kasi pag makapal yung pintura, mag-iiba yung effect ng painting. Sa kapag gumawa kayo ng line, huwag masyadong straight. Para medyo may medyo may graceful yung gaw ang dating ng bulaklak, hindi masyadong matigas. Tandaan dahil uh, dark tone, medyo dark tone yung sa baba. So kailangan gumamit tayo ng mga light tones para umangat. Para umangat yung yellow. So ilalim nun is yung dark tone. So nakita niyo kung gaano kabilis kung alam niyo kung anong kung anong gagawin, anong mga kulay ang gagawin at saka anong kasing technique sa brush stroke. So, dry brush technique, tanggalin yung pintura sa brush. I-blend ang mid-yellow at saka yung red So, ilang minutes lang. Nabuo na ka agad yung bulaklak. Kasi alam natin kung anong gagawin. So ngayon, ang gagawin natin yung sa gitna ng bulaklak. Okay, ngayon, gagawin natin yung sa gitna. Either yung sa gilid ng red na yan, either mas darker pa sa kanya, or either mas gumamit tayo ng mas lighter. So, gagawa tayo ng mas darker. So, gagawa tayo ng black na line dito. Tandaan, matapang yung dark. So, hindi ganoon kakapal na, na na pintura na black, linisan lang siya. Tapos huwag kalimutan para ma-blend siya ng maganda na malambot. gamamit tayo pa rin ng stamping technique. Dry brush ha? nilinisan ko yung brush para maging malinis yung pagkablend sa pula at sa kaitim na black paint. Okay? Pwede tayo maglagay ng yellow sa gitna kasi ang yellow, pag i-blend natin siya sa black, magiging green siya. So maglagay tayo ng yellow dito. Okay, magiging darker green. Ang result ng black at saka yellow, magiging darker green siya pag it itatap mo na siya, pag ma-blend siya. Pwede na tayo maglagay ulit ng mga dots sa gitna ng bulaklak. So, gagamitin natin, pwede tayong gumamit ng medyo orange. Muna, orange dots. Hindi muna ganun ka-contrast yung kulay. Okay. Tapos maglagay tayo ng mas brighter na mga dots. Pinaka-bright is yung brighter yellow. Mas maganda kung mayroon kayong tatlong kulay na light na ilagay nyo dito sa gitna ng bulaklak. Ngayon, gagawin natin yung background. So dahil light tone yung background, pwede tayong gumawa ng mga mid-tone. Pwede rin dark tone. Okay, gumamit tayo ng medyo rounded na brush na hindi, hindi rin ganun ka liit. Tamang-tama lang. Gagawa so, na tayo ng background. Ang background naman, paglaruan natin, iba-ibang kulay. So, from mid-tone, gagawa din tayo ng mga light tones. Okay, ngayon nagawa natin yung background para magkaroon na naman siya ng kompletong komposisyon. Nagagawa tayo ng uh, stem para mabuo siya. So ngayon, maglalagay tayo ng mga konting highlights sa stem para mas aangat siya. Okay, natapos na po. Paano natin gawin ang isang bulaklak? Sana po may natutunan kayo. Magandang hapon sa inyong lahat.